magtutulungan na kaya itong ating apat na breakaway. Mabilis ang takbo ng ating dalawang breakaway. Sampayan yung Dandex dito, tsaka 7-Eleven ha. Yung ating breakaway, ilan to? 2, 4, 6, 8. Kung hindi ako nagkakamali, 8. Makunat na ahon nito, ating binabaybay. Tatlong 7-Eleven, nag-aabol doon sa ating dalawang breakaway. Ayun, batang bata si Idol ha, nakikipagsabayan to ha. Hey, ito na! Inabot din namin sa wakas itong ating solo breakaway. Kasama lang kanina to ni John Lex Agbanlog sa breakaway. Pero ito na, solo na. Tinansya ko 250 meters na ang nilalamang niya dun sa 5 nag-aabol sa likod. Pero yung second group, 5 pa rin ito. Solo breakaway si Darius John Villaseñor. Speed niya 46 sa ahon, 40 plus oh. Ahon to ha. So ito, medyo lumapit tong 5 to ha. Lumalapit tong ating 5 second group doon sa ating solo breakaway. So mabilis yung takbo nitong ating second group. Talaga pinipilit nilang habulin yung ating solo breakaway. Ang tanong, makakadikit pa kaya sila doon sa ating solo breakaway? Pagdating sa patag, wala nang katuluhan. Alvin J. Quiros, sa atin natin si Sir June Concepcion, and sa nag-invite sa atin si Kagawad Ramon Villamar, and to all local government unit of Pinagpanan. So marami-rami ito, mga 7-Eleven nandito, Direna, Dandex ang marami, Team 3115, mga RCC and Nueva Ecijano Riders, marami rito. Meron pa itong Victoria, si Darius Jan Villaseñor, 7-Eleven, T-Prime, Gabriel Bike Shop. Video bago kumalas. Yun. So meron din mga biker dude, developmental team. So marami-rami pala itong mga ito ha. So, itong mga marshals. Yeah. So marami to, mga 60 riders ito mga andito, 60 participant. Marami pang ating Team Dandex, T-Prime Cycling Team and 7-Eleven. So meron na tayo tumatakas ito, si Aldred Dabinoha. Medyo naipit. So malayo na siya. Ito yung ating grupo. Medyo pakiramdaman yung mga big guns dito ha. Uy, nasa harap to Christian Naradanas. Bantay sarado ng mga 7-Eleven, Giro Paulo. Mga amateur riders to. Madami to. Mukhang pumaatras itong rider number 74 ha. O nagkakaproblema yung kanyang bike. Okay, so dito tayo sa may puwitan ng ating peloton. Stephen Rogers, si Sir. Ensayo lang din naman ng iba nyo, ensayo. Pero magandang labanan na mangyayari dito. Pasok na, medyo nagkakakikigan lang dun sa harapan. Gerald Nunez, sabi dito rin pala. Si Francis. Stephen Rogers, meron tayong foreigner dito. Nagbabalatan sa harap. So bumaba na tayo mga Dandex sa harapan.
Nagkakabantayan to, Brandex, RCC, 7-Eleven, no? Hindi mo na tayo pwede basa-basa rito, ha? Sa audio na lang kayo bumasa, sa audio. We are here at the town. Papasok tayo sa bayan ng Llanera, Nueva Ecija. So mabilis na yung takbuhan, ha? 52, 53 kilometers per hour. Pero sumasabay pa rin si Sir Stephen Rogers, oh. So may mga advance sa harapan. 7-Eleven Brandex yung nasa harap. Pag maya pupunta na natin kami ito mga Gabriel Bike Shop. Mabilis na yung banatan, no? Talagang sumasagad agad. Wala pa tayo sa 1/4 ng ating ruta, pero talaga nagkakasagaran na itong ating mga siklista. Hey! So nagkakasabatan dito sa harapan, no? So wala pa rin tayo totally breakaway. Ito, Darius Villaseñor, si Ubina. So meron lang tayong 4 dito na pumaparap. 2 riders, John Lloyd Cuenca, John Rex Agbandog, at saka itong dalawang Team 3115. Okay, ito yung ating 4 na breakaway. We have a 4-man breakaway. Lumalamang sila ng mga 60 meters doon sa ating main peloton. Breakaway natin, Andrew Delpin, Rayo Diaz. Quick lang ito, ha. John Lloyd Cuenca and John Rex Agbandog, approximately 50 kilometers per hour lang ngayon ang takbo. So magtutulungan na kaya itong ating 4 na breakaway, or baka madikitan pa sila ng ating main peloton. Medyo nagbagal itong si John Rex Agbandog and Rayo Diaz. Pumaparap, humihiwala yung grupo ni John Lloyd Cuenca and Andrew Delpin. Ito tayo doon. So lumalapit. So humiwalay na itong dalawang breakaway. Naging dalawa na lang, Andrew Delpin and rider number 7, John Lloyd Cuenca ng Brandex XT Prime. So ang speed nila 48 kilometers per hour. Yung mga 7-Eleven nandun pa sa likod. Tinatalo-talo ko kung mag-aabol na ba yung mga 7-Eleven riders dito sa ating dalawang breakaway. Mukhang wala pang galaw yung mga 7-Eleven riders sa likod. Speed nila 48, oh. 48 kilometers per hour for John Lloyd Cuenca and Andrew Delpin. So 100 meters na ang labang nila. So almost 100 meters na ang labang ng ating dalawang breakaway doon sa ating main peloton. So ito yung ating peloton. Katak-katak ng RCC, Victoria, 7-Eleven. Uy, marami pa to, ha. Maaga pa kasi, medyo maaga pa talaga bago para malaman natin kung sila na talaga yung tatapos sa karera. Yan, didikit na. So malapit nang madikit. So ito yung mga riders na nagpapa dyan. Ako, nasa harapan na yung mga 7-Eleven. Ayun. Ito na, meron ng 7-Eleven. Ivan Grabador yung isang nandito. Mark Giro Paulo, Ruben de la Cruz, and Rayo Diaz. Mga nangangampanya rito. Uy, Diyos ko po. Ito, meron tayong isang Brandex na magsusulo. Tumatakas sa grupo natin. Kasunod niya itong si Ronnie Ramos. Dalawa na to, ha. Ronnie Ramos and Edmond Gregorio, Brandex and RCC Reptiles. Itong bagyang tumakas, lumamang sila 150 meters na doon sa ating main peloton. Bantayan talaga yung andon, 115 Brandex and 7-Eleven and other different riders. So mabilis ang takbo ng ating dalawang breakaway. 49 kilometers per hour. Nasa harapan yung Team Brandex, yung si Edmond Gregorio, isang anak ng ex-pro. Itong si Edmond Gregorio and RCC naman, itong si Ronnie Ramos from Pangasinan. 200 meters na ang lamang ng ating dalawang breakaway sa atin dito sa mga race officials natin. Mabilis ang banat itong dalawa. Tumaas 49, 50 kilometers per hour ng takbuhan. Lumalayo na ng tuluyan. Sila na kaya? O pag-aapul pa yung mga ibang riders doon, kagaya ng 7-Eleven at ng RCC, Team 3115. Okay? Okay, ito yung ating dalawang breakaway, Edmond and RCC. Okay, may nag-aapul na isa, itong si Kasim
ng Llanera Nueva Ecija. Yun yung ating main peloton. Sampayan yung Dandex dito, tsaka 7-Eleven ha. Team 3115. Nabanat na itong ating grupo. Medyo si Idol mukhang paubos na ang gasolina. So dito rin si J. Carl Nunez, Jasper, Justin Dintino. Makuha na natin lahat itong mga to dahil ito memories nila to eh. Dapat meron silang mga remembrance. Mukha kami mga bakas. Ito rin pala balik-balik itong si Ivan Grabador. Uy, batang bata, yun 14 years old ha. DJ Perez ng Virena, Yannick Reyes. Kompleto yung team ng dito ha. Team ng Dandex sa nalalapit na Toro Luzon ay kompleto sila. Andito lahat yung team ng Dandex sumali dito. Naglalagay na ng pampadulas ito si Ivan. Uy, bibilis na Nakita yung peloton itong yung ating breakaway. Kung meron na tayong bago breakaway sa harap o may naghahabol na. Uy, nabahanap tong grupo natin Hey, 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 hey! Uy. Inabot na yung dalawang breakaway natin na si Ronnie Ramos and Edmond Gregorio. Medyo nagkakagulo doon sa may harap ng ating peloton. Mukhang magkakatakasan na naman. So lapitan natin, meron tayo nakikita breakaway sa harap. Yung 7-11 na yun. So 5 itong breakaway, 5-man breakaway. Pero dalawa ang 7-11 dito, Jairel Julian si Mark Giro Paulo yata. Pero dumidikit na itong ating peloton. Dumidikit na yung peloton natin. Jairel Julian and Isegani Aquino itong bumabanat, tumatakas sa ating main peloton. Mabilis yung kaya takbo, 59 kilometers per hour. So may bumabanat na Team 3115. Itong si Junjung Gaba dito tumatakas. Itong si Junjung Gaba dito doon sa ating main peloton. Okay, ito yung ating grupo. Medyo natrapik tayo si Uy, pero wala pa rin nakakalayo. Itong bayan ng Rizal Fiesta rin dito So may bumitaw ng dalawa dito. Rider number 5 itong si Fulgencio. Bumitaw na sa ating peloton itong dalawang riders. So welcome Pantabangan Nueva Ecija. Dito ang Pantabangan Dam. So may mga unti-unti na bumabaklas sa peloton natin. May mga paisa-isang bumibitaw sa ating peloton. Dito si Jezreel yata ito. Si Jezreel ubi na nga. So Gabriel Bike Shop. So ito ang peloton itong si Joseph medyo pahon Eli ang nagwawala si Eli dito sa peloton Din na din itong si Eli pumapalo. Medyo ahon yun Kaya Jason Gregorio, paubos na din. Uy, sinasaripit na itong rider number 21. Binabalakang. Palusong tayo, palusong. Ito at medyo palusong pa to. Palusong na naman. Meron na, si Bulanday nasa harapan, guardiado ng isang Team 3115. Ito, bali, second group ito, second group. 100 meters behind yung ating mga breakaway. Ito, second group to sila Bulanday, Reo Diaz, DJ Esguera, itong si Aradanas, may breakaway. Ito yung ating breakaway. Ilan to? 2, 4, 6, 8. Kung hindi ako nagkakamali, 8 riders breakaway. Including Janris Agbanlog,
si Andrew Delpin, itong si Darius Villaseñor, Jarrell Julian, John Lloyd Cuenca, Junjun Cabadido. Naku po, mukhang bumibitaw itong si John Lloyd Cuenca. Uy, napapasigaw. Ahon kasi yun eh. So another rider, Russell Agapito, King Vincent Mercado. Yung isa, yung ating mga breakaway. Bumitaw si John Lloyd Cuenca rito sa breakaway. Tatlong 7-Eleven, dalawang Team 3115, isang Dandex at isang Victoria Sports yung andito sa ating breakaway. 2, 4, 6, 7 riders. 2, 4, 6, 7 riders na lang itong ating breakaway. Medyo ahon na to. Mabagal lang kaya takbo, 33 kilometers per hour. So nasa harapan itong si King Vincent Mercado, Russell. Ayan si Janice Agbanlog, tumatakas itong si Agbanlog dito sa grupo. Habol itong si Russell Agapito. Uy, mukhang nauubos na rin itong si Andrew Delpin ha. So unti-unti lang nababawasan itong ating breakaway. 2, 4, 6 riders na lang. Tatlo pa rin yung 7-Eleven, isang Dandex at isang 3115 and isang Victoria Sports. Itong si Darius Jan Villaseñor. So hinahabol ni Darius Jan si Janice Agbanlog. Naku, nagkakaubusan talaga dito. Medyo makunat na ahon nito. Makunat na ahon nito ating binabaybay. Tatlong 7-Eleven naghahabol doon sa ating dalawang breakaway. Ayun. So ito, bumitaw na rin itong si Andrew Delpin sa ating breakaway. Pero tigat-tigat naghahabol pa rin itong si Andrew Delpin. Uy, ito naman si Mark o si Francis Joseph ng Biker Load. Ito John Lloyd Cuenca. Talagang makunat to, medyo makunat ito. Ito mahabol pa rin ito, Rayo Diaz, Alfred Abinoha. Ito yung ating main peloton. Atak-atak ni Mark Giro, Paulo, Ronnie Ramos. Ahon to ha. Makunat din talaga tong ahon dito eh. Uy. Okay, go. Medyo talaga yumuyok-yok. Uy, batang-bata si Idol ha. Nakikipagsabayan to ha. Yeah, 14 years old lang to si Idol, pero dito naman sumasabay sa ahon. Hilig talaga niya ang kumarera eh. So, nagkakaubusan na rito. Makunat eh, mabagal yung takbo, 27 kilometers per hour ang takbo lang itong ating main peloton. Pero mas marami pang ahon ang naghihintay sa kanila dyan sa bandang harapan. Paakyat doon sa Pantabangan Dam. Sa tatapin si Ed Robert Manukot. Okay. So advance tayo doon, medyo nagkahiwa-hiwalay na rin talaga eh. Kaya kung sino yung mga rider sa harap. Chaser ito ha, solo chaser itong si Ronnie Ramos. Ito yung peloton, das ito yung nasa harap ng peloton, si Ronnie Ramos. Isa-isahin natin yung ating mga riders. So another rider sa harapan ito ni Ronnie Ramos, itong si Andrew Delpin, Francis Joseph ng Biker Road and Team 3115. Ayan, tumitingala na, medyo kumukunat na talaga itong ating si Mark, nangilit pala to, si Mark. Okay, so ito yung ating mga riders dito sa harap. Tatlong 7-Eleven, Russell Agapito, Jarrell Julian and King Vincent Mercado. Isang Team 3115 itong si Junjun Cabadido and Sandandex, si John Rex Agbanlog. Ang hinahanap po si Darius Jan Villaseñor. Baka siya na yung nasa harapan na si Darius eh. So palagay ko nasa breakaway si Darius Jan Villaseñor, nag-solo sa harapan. Si Darius ng Victoria Sports. Mamaya-maya habulin natin. Ayan, habulin natin kung meron nga, kung nasa harap nga siya. Hey, ito na! Inabot din namin sa mga itong ating solo breakaway. Kasama lang kanina to ni John Lex Agbanlog sa breakaway. Pero ito na, solo na. Tinansya ko, 250 meters na ang nilalamang niya dun sa limang naghahabol sa likod. Pero mabilis pa rin takbo, tinatayo at 33 kilometers per hour tong anak ng Marlboro Tour legend na si Dennis Villaseñor. Ito yung ating gold medalist sa individual time trial national road race 2025 at kampiyon sa Tour de Vizcaya 2024 Lumba Tamo
And Tour de Aurum ngayon nagpapakitang gilas na naman dito sa Sikad. Pinagpanaan 2.0 dito sa bayan ng Talavera, Nueva Ecija. Solo na sa breakaway, hindi nakadikit yung mga 7-Eleven, Dandex and Team 3115. Nasa second group sila, 250 meters na ang nilalaman ng ating solo breakaway Darius John Villaseñor from Cabanatuan City, the individual time trial gold medalist sa nagdaang National Road Championship 2025. Talagang malakas to sa ahon, may pang-maintain, walang pang-rebate pero may pang-maintain. So talagang tinatayuan niya itong ahon, makunat na ahon papunta dun sa bayan ng Pantabangan. Speed niya 36 kilometers per hour. Malakas talaga sa ahon itong batang ito eh. Sa katawan niya, katawang June Ray Navarre oh. Talagang marami na rin napatunayan to, kaya may kapupuntahan itong batang ito. Soon to be pro cyclist. Ngayon ay dati itong galing to sa Batang Placido, then naging Dandex Multisports, at ngayon after ng National Road Championship ay tuluyan na siyang kinuha ng isa sa malaking team, pro team o tawag doon sa international team, continental team, itong Victoria Sports pro team. So talagang magaling, mahusay, malakas. Wala pa siyang kasama ha. Dito talaga hindi siya pwedeng kumorpo. Bawal siyang makikorpo-korpo dahil siyempre nakapaloob doon sa Team Dandex ay sa Team Victoria So mabilis ang kanyang takbo, 41, ayun ha. 39-40 kilometers per hour ang kanyang takbo dito sa ahon to ha. Ahon nito ang binabagtas natin. Okay, this is Darius John Villaseñor. Talagang makikita mo rin kung sa sipa pa lang, sa tindig pa lang, sa condition pa lang ng katawan na kaya pa lang manalo. Kaya so kung siya makakakuha ng ating summit, itong si Darius John Villaseñor. Oh, summit ha. Summit kayo. So wala akong nababanagong nararamdamang sumusunod sa kanya doon sa likuran. So hintayin natin dito banda yung ating grupo kung ano nang nangyayari, kung lumayo ba ng tuluyan yung ating second group dito sa ating solo breakaway. Oy! Nawala sa focus. Okay, ito lang yung ating second group. 5 pa rin ito. Jarel Julian, King Vincent Agapito, Cabadido, and si Albanlog. 350 meters lang nalalamang ni Darius dito sa ating second group. Ito, may isang solong nagabol. Itong si Mark, mangilit ng biker dude. Uy, mabilis yun ha. Ito na yung ating main peloton. Uy, mga 500 meters, kaya pa siguro to ha. Isang balik pa naman tayo dito Kaya lang, patag na mamaya. Kaya kung tatatag si Darius dyan mamaya, pagbalik ka dito sa Talavera. Uy, 1-2 na si Idol. Uy, si JS Guerra Aiba nandito sa likod. Medyo ahon-ahon. Masarap umahon. Vincent Bulanday andito rin. Si Justin Tino. Dati ko matitikitan pa niya yung second group or the breakaway group. So sumabog yung gulong. Tubikit pa rin. Uy, mukhang naubos itong si Mark. So ito, may nag-aawol si Giro Paolo and Ronnie Ramos. Nakahabol nila yung second group. So tignan natin kung nakaikot na yung ating breakaway. Dito na tayo sa bayan ng Pantabangan, Nueva Ecija. Ronnie Ramos and itong si Mark Giro Paolo, itong nag-ahabol. Umikot lang kami. Ito na yung ating main peloton. So andyan na si Darius sa likod namin. So ito na, nakaikot na itong si Darius Villaseñor. So ito na si Darius. So may mga nag-ahabol pa tayong riders dito. So palusong na kami, pabalik na kami sa bayan ng Rizal. Ito ang ating solo breakaway, Darius John Villaseñor pa rin. Okay, so medyo ahon ng bagya dito. Medyo bumagal yung takbo ni Darius. Tatantay natin mamaya. Hinto tayo dito sa bandang ibabaw kung lumalapit ba yung peloton natin. Yung ating second group.
dito sa ating solo breakaway si Darius John Villaseñor. Speed niya 46 sa ahon, 40 plus oh. Ahon to ha. O yan oh. So lumalapit kaya. So abangan natin dito yung ating second group kung lumapit sila dahil lusong dun eh. Abangan natin dito. So ito medyo lumapit tong limang to ha. Lumalapit tong ating limang second group doon sa ating solo breakaway. So mabilis yung takbo nitong ating second group, talaga pinipilit nilang habulin yung ating solo breakaway. Ang tanong, makakadikit pa kaya sila doon sa ating solo breakaway? Pagdating sa batag, wala nang katulungan itong si Darius. Hindi niya na-maintain yung kanyang layo na almost 500 kanina. Ngayon mga 300 meters na lang ang lamang ni Darius dito sa ating second group. Okay, so tara. So inaabot ng limang second group yung ating solo breakaway na Victoria Sports. So bantayan to the max ito ngayon. Makikinabang dito yung Team 3115 na si Cabadido. At saka itong mga 7-Eleven dahil mga sprinter to mga to eh. Itong Agbanlog and Darius ay hindi mga sprinter itong mga to. So titignan natin kung anong magiging diskarte ng mga Dandex and Victoria Sports. Kung kakawala pa sila dito o makikipagsabayan pa na lang sa mga sprinter ng 7-Eleven. So makikipagpakalasan nitong dalawa dahil ang option na lang nila dito pakalasan. Kung kaya nilang pakalasin ito mga 7-Eleven. Medyo bumibigwas ito si Jarrell Julian ha. Magandang labanan nito, pero sa tingin ko lamang dito ang sprinter. Pagdating sa Rimatian ito mga 7-Eleven at saka itong Junjong nga pa dito dahil kumbaga kilala natin yung mga sprinter at non-sprinter sa mga amateur riders na to. Pero hindi rin alam ha, dahil hindi pa naman tapos ang ating laban. May pagkakataon pa, may mga diskarte pa yan eh. Yung mga nabubuo pang plano itong mga riders natin. So papatak na naman tayo sa bayan ng Rizal, Nueva Ecija. King Vincent, kilalang sprinter to, Russell and Jarrell Julian. Eh kumawala. Uy, binabantayan talaga ni Russell yung harapan eh oh. Ayaw niyang patakasin to si Agbanlog tsaka itong si Villaseñor. Binabantayan niya yung gitna, yung harapan ng ating grupo. Pero ang diskarte rito na dito sa dalawang dating Dandex and Victoria, kung kakawala sila dito, kung makakawala sila sa grupo ha, dahil may mga pang-maintain niyang mga yan eh. Bayan ng Rizal, Nueva Ecija. Naku, bumagal ha. Last 25 kilometers to the finish line para dito sa anim na breakaway. Scubo! Tignan natin kung ano magiging diskarte ni John Rex dito and Darius. Palagi ko, tatakas to. Ito si Darius and John Rex. Hindi sila pwede makipagsabayan sa Rimatayan dahil walang pangrimate. Ito ang dalawang ito. Mabilis yung takbuhan nila ha. 55 kilometers per hour. So pakiramdaman muna yan, pero makikita natin mamaya kung biglang bibigwas itong Dandex o itong Victoria Sports. So nasa harapan itong si Darius ha? Bantay sarado rin talaga eh. So mukhang nasa harapan na yung mga 7-Eleven no? Cabadido, dito pa rin ha. Ito pa rin yung ating limang breakaway. Bantayan, kanya-kanyang bantay ito. Bantay ni King Vincent, ito si Agbanlog.
Bantay naman ni Kabadido itong si Agapito. Russell, bantay niya itong si Jairel Julian ha. Hindi kung ano mga pinabalak pa nila. 50 kilometers per hour, pati bayan ng Baga ito. Napapanalo lang last week itong si Julian, ayan, dun sa Ramos, Victoria Tarlac. Sprint din yun ha. Pero yata ito may mga kan na to ha. King Vincent Mercado, natatandaan ko, gold medalist na rin ito ng national. Russell, silver medalist. Darius, gold medalist. Jairel Julian, gold medalist na rin niya sa national. Kaya hindi rin biro ang karanasan ng ating mga riders. Nagpaparamdam na itong si Russell Agapito. King Vincent Mercado, bumabantay dito kay Agbanlog. So yan, medyo nagpapakalasan na itong ating mga riders. Hindi natin kung mawawala tayo sa... Ay! Kuko, nawala na naman sa focus. Nawala tayo sa focus dun. Nako, mukhang nagkaroon ng problema. Nag-chain drop itong bike ni King Vincent Mercado. So talagang grabe ang uhaw nitong ating mga riders. Ang ating oras siguro 11 o'clock na. Hindi makita eh. Barangay New Morcon, Galera Nevesia. So wala pa rin akong nakita nagbanta sa kanila. Talagang nag-maintain na lang sila ng 50 hanggang 55 kilometers per hour. Mabilis ha. Hindi biro yung speed nila. So mabilis yung takbuhan nila. 52. Talagang hindi bumababa sa 50 yung takbuhan ng ating mga riders. Wala pa rin hirap. Tansya ko mga 8 kilometers to the finish line na lang. Kaka-problema pa ano yun talagang. Okay, ito na, malapit tayo. Barangay San Ricardo, Talavera, Nueva Ecija. More or less 5 kilometers na lang tayo to the finish line. Sana hindi tayo nagkamali ng tansya. Pero nararamdaman ko na malapit na talaga tayo sa finish line. So walang naging galaw itong ating mga independent rider kontra dito sa mga 7-Eleven. Nakikipagsabayan ng rematihan. Itong ating tatlong independent rider, Victoria Sports, Dandex, and Team 3115. Okay na, boom! Mangap na sa kanan, Darius John Villaseñor. Tumugis sa kaliwa itong si King Vincent Mercado. Ito na nga sinasabi ko. Kung hindi ka talaga magbe-break dito, talagang medyo mag-alanganin ka pagdating sa Rimatea. So walang galaw itong si Junjong Kabadido and Janix Agbanlog. Mangat na rin itong si Russell Agapito. Sumusunod na rin itong si Junjong Kabadido, Janix and Janix Agbanlog. Ito na mga idolo. Lumalayo na sila King Vincent na mga 70 meters. Kumahabol pa rin ito si Janix. Kaya umangat sa kanan na ito si Agbanlog. Kumahabol pa rin Jairel Julian. Marami na tayo sa finish tayo. Kaya huwag na kayong mukuna. Huwag na kayong bibigit. Huwag na kayong mukuna. Sigurado! Nagbatag. Nagrili na batag. Ako'y na-ray. Mataya na mangyayari ito. Baka guwata si Agbanlog. At saka itong si Jairel Julian. Na pag-iiwari ito si Junjong Kabadido. Gating-gating kung matidikit pa nila si Darius Villaseñor and King Vincent Mercado. Mukhang matidikit pa nila. Mukhang matidikit pa ni Russell Agapito and Junjong Kabadido yung nagbanta kanina. So mukhang mabubuo uli itong ating breakaway. Tignan kung titira itong si Agbanlog. Yeah. Maangat na rin itong si Junjong Kabadido. Nakatutok lang si Russell Agapito. So nasa harapan naman ngayon Agbanlog and Jairel Julian. Tumatakas ngayon si Janix Agbanlog and Jairel Julian. Lumangat na kagad sila 50 meters.
So tignan natin kung ididikit pa ni Darius to. Mukhang pinapatay na ni Darius Villaseñor itong grupo. Ang mag-aabol dito, itong si Junjun Caba dito dahil wala siyang kakampi. Magsasacrifice na kaya? O maghahabol pa? Itong apat na to, 70 meters na ang agwat ng ating dalawa nasa harapan. Si Julian nagbanlog. So nagpapakiramdaman itong apat. Sigurado maghahabol dito itong si Caba dito. Ewan ko lang itong si... Mangat na sa kanan, sakit na sakit itong si Darius Villaseñor. Hinabol kagad ni King Vincent Mercado, Junjun Caba dito, Russell Agapito. So maagawad na sila Julian na nagbanlog pero nagbagal ng takbo yung dalawa. Pero huminto sa paghabol itong ating apat na checking group. So 80 meters na ang nalalabang ng dalawa. Puntahan natin yung ating dalawang breakaway. So tuluyang lumayo itong dalawa na to. Na 150 meters na. 150 meters na ang labang ni Julian Agbanlog. Ang kanilang speed 52 kilometers per hour. Naamoy ko na yung ating finish line. Nagsakripisyo na si Junjun Caba dito, hindi nagabol. Hindi na ididikit yung grupo. Hindi na maghahabol yung Victoria dito ang 7-Eleven. O tuluyang lumalayo itong ating dalawang breakaway. John Rex Agbanlog, Jairel Julian. Ang tanong nila kung sino sa kanila ang unang tatawid sa finish line, Agbanlog o itong si Julian. 7-Eleven versus John Rex. Mabilis ang takbo, 59 kilometers per hour. Nagpabaya na yung ating second group. Hindi na tuluyang naghabol dito. Ganun talaga ang diskarte rito. Kailangan mo talagang tumakas doon. Hindi ka dapat makipagbatigasan pagdating sa rematihan dahil mahirap kalaban sa karematihan. Kilala rin nila yung kilala rin nila yung kalaban nila. Kaya sa tagal ng panahon na nakakalaban nila, alam nila kung kaya nila sa rematihan at kung ano talaga magiging diskarte nila. Itong si John Rex and Jairel Julian. 84 kilometers ang ating binuno. Ito na ang nagtagumpay na tuluyang makakatakas sa ating breakaway kanina. Nagbunga ang kanilang pagtitiis, ang kanilang diskarte. Itong si John Rex Agbanlog and Jairel Julian, speed below 55 kilometers per hour. Talong na lang, sino sa dalawa ang unang tatawid? Ito, Dantex o itong 7-Eleven. Malapit na tayo sa finish line. Next 2 kilometers po sa finish line. Agbanlog yung nasa harapan natin sa likod. Itong si Julian. Ayaw magpatutok ng Agbanlog dahil baka masilat niya eh. Kailangan maipanalo ng Agbanlog pag sa rematihan to. Okay, last mga nata sa kanan, Jairel Julian, last 500 meters sa finish line. Napag-iwan na ito si Agbanlog, tingnan kumakadikit pa. Si Agbanlog dito kay Jairel Julian, sakit na itong si Jairel Julian. Agbanlog kumahabol na rin. Ito na, last 300 meters sa finish line. Ito na, Jairel Agbanlog, kumahabol na rin. Tumulit pa rin, habulin. Itong si Jairel Julian. Ayan na, ang ating champion, Sikad. Pinag pa ng 2.0. John Rex Agbanlog. Ito na Rimatian. King Vincent Mercado, umahabol pa yung Junjun Caba dito. Darius! King Vincent. Oh, yun. Okay, 84 kilometers ang binuno.